Kahit na may pagbaba na umano sa presyo ng mga produktong petrolyo, mataas pa rin umano ang presyo ng langis kaya tuloy ang paghigpit ng sinturon ng tricycle driver na si Tatay Val ng Pamplona, Camarines Sur. Pagkaroon nagkukuryan pa agrangay pa ng mga tuda. Yun. Pero natsaga pa man po ang mga tuda ang magkayod. Sa kabila ng kondisyon ni Tatay Val ay no choice siyang mamasada, may maiuwi lang sa kanilang pamilya. Isa lang si Tatay Val sa abot sa 2,000 tricycle driver mula sa mga bayan ng Milaor, Pamplona, Pasacao at San Fernando, Camarines Sur na nakatanggap ng 5,000 pesos cash aid mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD sa ilalim ng Assistance to Individual in Crisis Situation o AICS. Panibagong batch ito ng mga tricycle driver na nakatanggap ng ayuda mula sa pamahalaan matapos ang naging epekto ng pagtaas ng mga produktong petrolyo. Malaking tulong umano ang natanggap nilang cash aid mula sa pamahalaan, lalo't kakarampot na lang ang kanilang naiuwi sa kanilang pamilya dahil sa krisis. Ang iba po, ibabakal ko sa gasolina para makabawi-bawi mo po. Papultang ko na ng tangke. Salamat sa inyo. Lalo na sa tuyang presidente. Lalo na sa tuyang congressman na BG Pilipinas. Nagkaano kayo na magkaiko kami ng ayuda. Nagkwenta sa ipupultang ang kwenta ang gasolina, primera ko tapos yung mga visa mangkan ko yan. Siyempre si driver mo, halimbawa may pinapakain mo, bang ano man to, wala. Ang sabi sa driver, salamat na nag-ayuda man silang 5,000 pang fuel. Maliban sa short-term solution na ito mula sa pamahalaan, itinutulak ni Camarines Sur 2nd District Representative Luigi Villafuerte na magkaroon ng oil reserves ang Pilipinas para hindi gaano maramdaman ng iba't ibang sektor tulad ng mga nasa transport ang pagsirit ng presyo ng langis sa global market. Ginagawa na umano ito sa ibang bansa tulad sa Vietnam, Thailand at iba pa para mananatiling abot kaya ang presyo ng langis sa gitna ng krisis. Ginigipon din, nagbabakal sila ng gasolina, nagbabakal ng diesel sa panahon mababa ang presyo para sa mga puntong araw kaini na tumaas ang presyo, hindi po ma-delay o makapatagal po ang epekto na mamamati po nito dahil yung gobyerno makakabenta po ng gasolina, ng diesel na mababa na presyo, i-delay o papatagal. Approve ba ka ba dyan? Para kay Camsur Governor Elry Villafuerte, hindi pa huli para sa Pilipinas ang magkaroon ng petroleum reserves lalo't dependent ang bansa sa langis. Dapat naman talaga, no? But since dependent tayo more than 80%, planuhin natin kung paano natin ma-minimize yung epekto ng mga ganitong problema. Matagal ko nang pinopropose yung Strategic Petroleum Reserve. Dapat may reserve tayo na good for 90 days, magastos, pero at least napoprotektahan yung consumer. Chris Novello, CSN.